Abang-abang ako tanrek. Henang daruang kan tanrek. Ya yang nga yakin ya tahu ratain kami tagu ngedi sa meta kuna non tayo. Ang kai siro ko kaya rami ya. Warin nende mo ya kare titi na di kinari. Ako si kanga iro mo dena sinubuta dita dena sin dan may kuna eri. Ano yung parang mo ko? Sinakakuha to wari yo tao bayay dira na kitini mo ko. Tenderen. Wari biar sayan. Kaya makakaya na kupin. Kaya na yung ngayabon ko kupin na nasim may hatat. Sa buga man tatara na kupin ba yun? Kupin natin. Ano bugi na tatara na kupin niya? Kupin na kan nori. Tahu sana.
Ano na yata ka, Weng? Ay. Ayun, nanon ang gigay gubun ko na. Kunto po ni kaangay na ko tanda. Kuto po men bayari ko kunto po na ni kangat. Sa kanya ngay daw yan eh. So wala kina na kanya nga si CEO ara nga. Tungo na ko. Ay. Una ito po men. Tiene ni men nari ko ko ta sa ta po kan. Ay po na ka. Iya 집에 가고 온 거라기. 간식 강아이 시로 이 아래 있다니 매약. 하나다 보디 되게 하면은. Kasi po na yun. Ito na yun dito. Yan nan kita iwa. Kuha ka siya. Ay, ang grabe ba ako yun? Tadi ba mismo ko rin nakatahigan na moving. Yun, ikaw ay nang lukoy tadi ba yan? Thank you.